naman, ano kaya ang kailangan kong gawin para maging panibago din naman yung pangmukha niya? Hey my friend! Huwag kang mag-alala, may solusyon ako dyan. Oh, really? Welcome back to my channel. At kung bago ka pa lang sa akin channel, hi, my name is Ruby at welcome ka sa akin channel. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe, please subscribe na. Then don't forget to click the notification bell para updated ka sa ating next video. Sayang din naman itong mga damit ko. Kung gagawin ko lang itong guys, marami ba kayong mga pinaglumaang damit dyan na hindi nyo na masyadong ginagamit dahil nga sa luma na ito at minsan pa nga naiisipan nyo pang gawin itong basahan? It's a no. May solution tayo dyan guys. So, in today's vlog ay ituturo ko sa inyo or magbibigay ako ng some ways how to transform your old clothes into new one. So, wag na nating patagalin guys. Simulan na natin! This is my first old t-shirt na itatransform ko guys into new one. Gawin natin siyang mas fashion tingnan na walang kahirap-hirap. Guys, ang maganda din pala nito guys is no need na tutahi. So, less hassle na siya guys. Gunting lang, sapat na. So, first is kailangan natin gupitin ang sa may ibabang party guys ang ating t-shirt. Ito guys, unahin muna natin itong sa may babang party guys. Gupitin natin ito first. Guys, it's up to you kung gaano kaikli at kataas ang inyong gupit guys ha. Gupitan natin sa may harapang bahagi ng ating t-shirt. Triangle form siya guys. Then, dapat naka-align yung gupit ninyo sa ginawa ninyong gupit sa gilid ng inyong t-shirt para hindi naman masyadong mataas at hindi rin masyadong mababa yung gupit niyo na triangle form guys.
basa niya guys. My second DIY.
that's all for today, guys. Sana ay may natutunan kayo at nagustuhan ninyo ang aking video. At kung nagustuhan ninyo, guys, please like and subscribe na rin sa aking channel. And don't forget to click the notification bell para ma-update ka sa ating next video. So, thank you for watching, guys. Love you and God bless.